Yan guys, what's up mga ka-Oragon? Ito ang aking dirty daughter. Yan. Alam niyo ba guys, pag magpapatrabaho kayo ng inyong, kahit ano, huwag kayong magpapakapi guys. Matatagalan kayo. Kagaya nito, tulad yan. Yan. Amazing! Hawak pang kanyang kape. Hindi pa natatapos guys hanggang ngayon. Ang tagal! Tagal guys, oh. Tingnan mo, nainit ng aking daughter. Yan. Makikita nyo? Sa'yo mo si Darna! Yeah! Ano, yung, tawa. Ngiti! Dali na! Picture! Picture! Ble! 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 Ble mo! Ble! Nanyo guys. Nakita nyo na. Hindi pa nakakaumpisahan guys. Nagkakapilan siya. Yan. Kapilan mo siya ng kape. Kayong magpapakape. Diyan kayo matatagalan sa inyong trabaho. Lulugi kayo guys sa oras. Diba? Diba Stella? Oo na. Ayan din yung yaling mo. Wow! Marites, nagkakape din. Tapos na pa. Isa pang shot. Oh, KJ, ano ba? Yan, KJ. Darna! Ba? Darna yan si Stella. Ayaw mo yung Valentina? Tara ba? Si pwede din yan Valentina. Baby Valentina. Uy, sa wakas. Natapos din si Paring Mario magkape. Siya ay mag-umpisa na sa kanyang gawain. For today's video, iya muna. Nyo pa guys, bukod sa pagkakape nila, nagchichismisan sila bago sila gumawa. Kesyo daw, ilan daw yung naging jowa ni Paring Mario bago siya nag-asawa. Diba guys, ganyan yung patrabador natin ngayon dito. Mga chismoso, mga Mario, pero hindi na makikisali. Ay guys, lutuan ko daw sila ng masarap ng ulam. Naku, kesyo daw kulang daw yung kanin. Tapat guys, padala nyo ako ng bigas kung sino man may bigas dyan. Galing yan. Nagmamakawa ko sa inyo guys, wala kami pambigas. Ano ka nasisira, ulo? Pang-ulam lang guys, kahit fried chicken. Uy, bata! Wait lang. Para matapos na yung chismis niya, pang ilang jowa muna nakapirang jowa na si bago ka nagom. Ano ko? Nakapirang. Kala ko ikaw ay ake. Hindi ko aram. She don't know. Tatayaan ko man sa waiting. Di ba naman? Oo nga, nakababa na! Nagkulay na. Alam niyo ba guys, kumakanta rin ako minsan. Pwede niyo ako isali sa tawag ng tanggalan. And the sun goes down and the band won't play. Amazing! So, sa araw na gusto ka laging makita, masasabi sa iyong paglalambing. Pag di ka nakikita, puso ko'y hina. Para ba wala saysay ang buhay kong ito. Huwag ka nang jumali. Amazing! Huwag ka nang jumalo. Dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating
Binago mong lahat. Ay, binago mong lahat. Pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti. At guys, yun na nga. Sinabihan tayo na magluto tayo ng julalam. Ang julalam na gusto nila is manok. Jadobo daw. Nang dumating ka sa buhay ko, ginago mong lahat, pati ang aking mundo, binigyan mo ng ngiti. Tapos ang aking passion board. Yan. May double walling na tayo. Tapos na rin yan. Ang double walling. Tapos tinatapos na rin yung sa kabila. Yan. Guys, may double walling na tayo dyan. Tsaka guys, kung nakita nyo, yan. Gagawin niya bintana. Pero napakataas ang ating bintana. Pati nga ako eh. Hindi ako ano dyan. Kita nyo guys, yung bintana. Kung anong size. Alapag ko lang pa. Ang taas-taas. Tangkad na ako guys. Sa babae, matangkad na rin ako. Patayin mo na lang yun pag ina, kasi nagsaing na ako. Alis ako at tutulong ako magawa ng suman. Amazing! Para pakainin ako. Ang jingay ni Aling Marites. Kita nyo? May, bakit ka magtutulong? Bobo! Jijiram na naman daw si Aling Marites sa akin ng pera. Kala niya sa akin bangko. O may bangko man lang. Wala man lang tayong bangko eh. Kita nyo na. Sobrang hirap ko na. And guys, sa sobrang hirap namin, wala kaming panggatong. Kumukuha ang aking jumangkag ng panggatong. Yan. Yan yung nakuha niya. So, sobrang talagang hirap na namin dito guys. Wala ditong panggatong. Yan, puro usok. Yan guys, kung nakikita dyan, ang usok ba ate, mag-uumpisa na tayo. Kunin natin yung mantika. Lagyan natin ito sa ating kawalay. Yan. Dapat pala binabara na natin ito ng sayaw. Ating karne. Yan. Tapos, lagyan natin ng sibuyas bawang. Hindi mo? Hindi pa nga mainit guys. Wala tayong panggatong. Kapag ano natin yan, ilagay natin ng babay. Diyan ka na nga. Guys, paypayin muna natin kasi mukhang hindi mainit yung ating kawali. So, pakaano yan, lagyan muna natin yung karne. Makikita nyo ba? Lagyan natin ng suka. Kunti lang yung suka. Tayo. And guys, waiting. Mausok ang ating ngayon? Lutuan.
nakikita. Tahimik tayo ngayon, guys. Sabi mo. Ano sabi mo? Siyempre, pag nagluluto tayo, maraming. Mario. Tali na, ram ng mainit na yun. Sabi kong mainit. Aray ko. Yan, physical po siya, guys. Physical. Physical injury. At Zobay Manaw. Nakikita niyo guys, may tapos sa kanyang mukha. Ano ka, Wets? Trip ko lang. Mamaya na muna. Meron mari. Mai! Ningan mo din, Mai. Ha? Yan, sorry, in-order mo sa Lazada. Anong in-order ko? Ano ba in-order sa Lazada ng kuhaan? Tapos tingin ni Martinez ka, dik. Kadal po ako. Iling mo, kuhaan na dyan, so ning in-order sa Lazada ni Mamay. Yung in-order sa Lazada. So, nagabot kanina tayo, hindi na. Oh, ni Luto na daw ito, sabi ni Wito. Ganyan dyan, tingnan mo. Hindi mo sa in-order mo. Ay, ulat nga na, babayadan mo ano yan sa akin. 264. Ano bang mata mo ito? 264, May. 264. Ako, baby, nalalang naka mo. Ano lang na ka mo? 264 yan, May. Tapos na. Adi na tana, dito mo resyo to. Lambot naman ang ating adobo. Lambot na. Malambot sa taba. Sa laman. Okay na yan, oh. Done na magluto ng adobe. Yan. It's eating pan. Adobe na may oven. Yan. Dahil sa turo ng aking Mario na dumayo dito, lalagyan daw ng senador. Ano kaya yun? Goodbye, guys. Bye-bye. Kita nyo. Kilikili. Yan. Goodbye, guys. Kain tayo.